Hello mga subscribers tayo. Si Manolo Marketing 2. So today is September 19. So ito po ang ating rota ngayon bilang travels at therapy. Dito tayo sa Tabuan, Arayat, Pampanga. So ito po ang ating pasyente ngayon. At ito po kayo si Loreto. Siya po ay matagal na na-stick ito. So this is just baking therapy sa kanyang left upper limb. So medyo ito ang ating DPS in touch, yung kanyang kamay. Yung kanyang kalawang kamay ang ating DPS in touch. So what's it po yan, yung aming therapy. And again, hindi mo kalimutan mag-subscribe, like and share sa YouTube channel. Learn about EST, Travel Stroke Therapy, sa ating speedy recovery program sa ating stroke patients. What's to put again? And again, God bless you all. So, pare. Sorry ka, pare. Sila po niyan. Uy! Tawa? Hindi ka nalagyan pa, iba ako pagkasulat. Sala. O yapin na yan, pare. Ang alat ang karapat. Manyan na yung power na yan. Tulog ka. Balita pa. Malak pa. Mailog ka kanya. So si stroke patients Loreto, ang gulo, tama ba? Ganito ang gulo. Yan, so siya po ay marami nang nagagawa. Kasi naging pasyente ko pa ito during pandemya. So ngayon po marami siya nagagawa since na malakas na po yung kanyang lower limb. So nakakapag-pedigab na, nagagawa niya yung mga gawain dito. So again, inuulit-ulit at reported kung kanyang mga kaliwang kamay ay medyo nagagalaw pero kailangan pa rin ng finishing therapy. Baka sa palitada, finishing, di pare? Makapremya, maka-finish niya mo. So ito po ang kailangan niya ngayon. So ipipinish natin. So hindi po ito tayo malagi-lagi kasi wala siyang kasabay. So possible for 2 beses, pare. Isang beses, depende sa rorota natin. Kasi sabi ko
Pinasing therapy lang ang ating gagawin kaya stroke patients, Loreto, Angulo dito sa May Campo. So bago kami magsimula, siyempre, we will make a prayer. Sabi nga, kailangan magdasal. Walang dasal, walang kapangyarihan. So ang ating verse na gagamitin ngayon, mga subscribers, likers, yan. Ibatiin ka pa. Birthday, sino ano? Tapos na. Tapos na. Sino yung birthday? Siya, no? Anak mo? Pangalan? Nicolas, ayun. Belated happy birthday. Kailan ba yan? September 10? September 10? September 10. Baka may pagpapara naman ito. Ibig sabihin. So again, sa lahat ng mga Angulo at mga Garcia ba? Sa lahat ng mga Angulo Garcia dito sa May Campuan, sa inyo po lahat, sa kamag-anak mo ni Loreto, ang kanyang asawa, sa inyo po lahat, shoutout. At syempre sa mga nanonood po ng aming vlog na ito at patuloy mag-supporta ng vlog ni Modernong Mag-Gepeng PhD Stroke Travel, Stroke Therapy. Magamit ka ng Speedy Recovery. Bakit Speedy Recovery guys? Speedy Recovery ang kompleto yan. May reflex, may hero, may physical therapy, halo-halo na po yan para gumaling po yung pasyente natin. So, kaya po siya nagtataka bakit Speedy Recovery. Pinaghalo-halo ni Mang Kepeng yan para kung mag-siya 3-in-1, 4-in-1 pa yan. Yan. Pero una kasama ang Lord. Yan. So, ang ating verse ngayon for the day is, ano ba yung verse natin ngayon? So, sabi sa Mark 11:22, help within God. Yan. Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you receive. At ang ating verse ng Panginoon ay Exodus 15:26, the Lord is my healer. And John 46, sinabi ni Jesus, kung ang daan ng kanan at ang buhay, wala pupunta sa mga maliban sa akin. Panginoon, maraming salamat. We glorify you, Father. We give thanks and praise, Panginoon. Ito po may gawa ng natin tuba. Sa pag-ipo kay kapatid Loreto, Panginoon, mas basag na mga kamay ko bilang instrumento po na kanyang pagalingan, upang siya magamit kami para sa kanyang pagaling po sa mga pamilya, upang makita po nila, Panginoon, na ikaw po ang aming Diyos na buhay natin sinasabi. Hindi, Panginoon, salamat po kami sa pangalan po ni Jesus. Amen. So, isa pa yan, nangangakamot doon ka kan. Hindi mo kong 20. Kaya siyempre, gawa rin ganyan kaya yun. Yung pants mo, nakakit. So, warm up muna. Kahit mga 20 na pa. Kaya mo po. Ganyan. Oo, diretso yung ulo. Ganun, no? Yeah. Ano mag-yan? Yeah. Mabilang ka pa rin. One right. So, ito pong ginagawa ni stroke patients Loreto ay pagpapalakas po ito. Mga tinatawag na lower limb and lower back at nagpapalakas po ng muscle niya sa lower limb. Tinatamaan po ng femur, hamstring, lateralis, medialis, soleus. So lahat tinatamaan po dito sa ganitong klase ng exercise. So this is the best exercise for stroke patients, yung kaya pa na. Pagkat hindi po kaya, huwag gagawin, posibleng magkaroon possible injury ang ating stroke patients. Gaya po ni Kuya Jaime sa may kubang, Sarak, sa may kubang, so dumadaan po siya sa process of recovery. At yung iba natin pasyente dyan sa may Rayat, yan, dumadaan din sa mga process, yan. So yung mga napagaling natin dyan, siyempre, praise God, sana patuloy ka pa rin mag-exercise at magkakain ng bawal. Okay? Hindi po gumaling na di ba? Hindi po gumaling ka na kakain ka na ng bawal yun, kaya ka bawal eh. Kung hindi na nabura yung ating modelo magkito, makakikita mo yung hirap namin. Dating hirap namin ito. Ano pa rin? Ito ka nung gumagan ka. Lalakad siya po. So, muna. Dati nabura mo na. Nabura ko sa bumula tayo. Exercise ko. Kaya tayo mo. Focus na tayo, basket. Dapat to. Siguro mga dugo mo niya mga mataas. Mag-ilis lang natin. Gagana yun, kaya sa buong tingin yan. Sabi yung mga sila na ganyan eh.
Again. Laki ng palit ang kini. May nakuming agad. Ayan. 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 Nakakaya na eh. Agaw na ito. Silbiya pa. Kanabangan tayo pa. So ito, sponsor ito. Kaya Bong Castro. Sisirain isa nilang machine. So inirap ko yung pinaka-strap. So kailangan makita natin bago nag-therapy si Success na ito yung ng BP. Kailangan natin malaman. Paano may isa sa paano mo matibig mo? So kung 130 o 140 destiny mo ito. No. Pag may pagal ka na eh. Siya ka mo ganyan 130 ba? Huwag ka din. Yes. Hindi ako rita. Dalaw kami pare na lang. Alam mo muna ito yan. Wapit. Dalaw kami ni pare niyo. Ini. Pura pa ko. Mataas. Kaya na kayo muna yan. Iway time. Iway. Ano meron? Sabi yung mga massage therapy ang tawag yan. I-heal. Namin gawa. May problema. Ako na din siya. Bakit ito na pare? Ha? Kaya na nga. Wait ko lang. Next year. Yan. Ah. Tuloy na yata. Tuloy na? So pag po ang fiber natin o tinatawag na lamig o kabambangan niya pangarimple, no? Sa Bisaya, panuhot. Yan. Sa Bicol, lipot. Sa Ilocano, labiis. So ang tawag dyan, in short, sa English, spasm. Pag sobrang matigas po ang pagpasyente na, hindi natin kailangan magbukit. Bawal po. Kasi posibleng magkaroon ng pagdurugo sa loob. Okay? Wala natin. Give massage, moderate, para mag-flow yung blood niya. Yan. Hindi pa kasi hindi alam ang knowledge ito. Pag napunin mo ito, ha? Para magkaroon ng konting knowledge, hindi po pinapiyasa ang stroke patients. Huwag po piyasahin. Gusto mo tulungan baka mamaya, patay pa niyan. Should be moderate. Ano yan lang, oh. Ito mo sa isa, kachuk tambay. Ito pa, kanak-kanari, ang mamarapan. Pagkandas, may anak. Diba? Ini para turun ni pare. Oh, gini mi guys. Barangkali ini pala kita kan. Baik siya.
Apa sila lang kami pikas ito ba? Pikas ito. Kalian eh. Ito rin ka pala up sa lese, pakbong nga. Ito yung mga pasayal ka dating. Wow. Wow. Ano ba, di ba? Di ba sa lese yan eh? Nakalaw, di ba? Nakalaw mo rin. Sa lese yan eh. Padali sa lese. Maniwala rin ka mag-kepo. Meron po kasi manggamot, pag therapy na may kumontra. Tandaan niyo po, huwag kayong kumontra kasi meron po yung kasamang pananaki. Kung sa pag-aaral naman po, sumusunod pag-aaral natin sa larangan ng massage therapy. Marami na pong gumaling. Yan. Ibig sabihin, proven itong ginagawa natin kaya nga speedy recovery. Kaya nga po speedy recovery kasi may mga gumaling na. Kung tatanong ka, please scroll down all my YouTube. Yan, vlog, para malaman mo. Kaya kung nag-vlog ako huwag ka magtanong. Huwag ka magtatanong. Panoorin mo na lang yung vlog ko. Para makita mo yung mga taong gumaling at matawag na improve. Kasi pag tinanong mo ako mahaba yung ating sa seminar ka sa akin, sa seminar kita. Kasi itong therapy, hindi ito therapy lang. May kakaiba itong tiyaga, sakripisyo, diba? Tiyaga ng therapy, hindi ito basta. Huwag ka lang na YouTube ni Modern Monkey ngayon may 800 plus videos, panoorin mo yan. Sige, maghapon ka dyan. Tayo ay tumutulog din sa DOH kasi tayo nag-undergo ng DOH. Tutulungan natin mga pasyente natin para speedy recovery program, especially yung walang-wala. Pare, walang kakaya magpapunta pa sa mga mamahaling hospital. Kawawa naman. Kasi hindi naman kayo take mo pa paano. Siya yung pumupunta sa bahay. Siyempre, pag pumunta ka sa bahay, siyempre accommodation mo, kahit nakape lang. Walang kape, hindi lagay kalayo-layo ng biyahe ng mga kempo yung pare. Matik yan, pare. Tapos si Marco rito, kape ka agad. Tangali na ito, kakaya naman na yan. Ganun yan. Talaga natin sa mga kempo. Na ako, bakit nakapagod? Dati matigas po ito. Malam po. Marami na rin na pagkaan kasi. Pero yung nagamot. Saan? Hindi nga ako ng pagkain mo, nakawin ko. Saan ito pupunta eh. Basta buwan, pabili ako, di gumaga. Lumalala ka. Siyempre, kapag ka pa diba na eh. Oh! Nakapag ka ba mo? Kaya ikaw ba? Mas nagkakontra ako. Siyempre, manulog bisa. Ang magagamit, gusto bumalik ka eh. Tapos kukontra mo palabang ka pa. Yung mga pasyente kasi ganun kumontra eh. Kumontra, kaya vlog eh. Punta ka sa vlog ko, sa may YouTube channel ko, doon ka magtatanong, doon ka manood. Ang internet doon, marami nang gumaling dyan. Pesado ka, hanapin ni Angulo, kaya magulo ito eh. Hindi ka pesado, di? Kasi nga, nandito lahat ng story ng buhay ng mga kefto. Diba rin? Mga pasyente niya, pinagtsagaan, talagang may halong tsagaan therapy, pinagsisikapan niya. Muna ang Panginoon Diyos. Tama siya ko ito.
Wala kang doon, patay. Gigibay-giban na Diyos. Diyos bago din yan. Mawala lahat yan. Iniwala sa sarili ng pera. Pumunta ako kayo, makakainan ka pa. Pumunta ako kayo, nakakainan. Hanggang magkabiyata mo yun, parang masalisi na parang. Pero yung ginapulis sa libras, sa luwe. Assistin, buti ba dito? Sa dami ko kami, mabiyakan. Dati ka, prep-up. Ako eh, ito. Yan mo na. Ay bagay, kung niya malalamit ang kupwa. Ang kupwa, trailer. Yan mo tayo. Tayo nabalo. Kakawa, di naman tanongin na. Kawain, tanggal ko. Timbagod ko lang. I-ex-cap. Timbagod therapy na. Sana mahal yan. Wala kasing back-correct na yun. Kasi masila siguro pare kung kaya masila siya. About that na. Sabi nga, pagtanda mo, itong mga nangyari nito pa, history to pare. History yan. Pagtanda mo sa larangan ng therapy. May modernong kapwe, modernong mag-cook na ang gagawa. Hindi mo nga wala history. Ate mo kaya yan, ito magic. So hindi po magic ang therapy, kasi po ay dumadaan sa proseso. Tsaga po ito. Meron po itong process. Dati tanggal mo. Ha? Okay, pampito. Pituloy na pare. Walang pang-sayo. Kasi nakatagal ng ito nga kapit na pare. Kapit na kawan pare. Isa pa. Panay yung mama kanininig sa alis ini pare. Siyempre, ako amin eh. Halito rin eh. Ang dalawang ko lang mo eh. Bakit nagbubutot ako? Naglagara lang. Mama ko lang.
Kanan. May laro siya yung baboy lan. Bako. Kalitak na silinda no. Dali, baboy. Darot. Ano? Lalim eh. Dating yan. Jangan kayak bagus. Sige na. Dalaga na rin din kan. Isu balik ba? Ito ba tayo ba? Grandmaster. Siya kuya mo kepo. Diretso na. Atas mo niya. Gagamos ka. Gagamos niya. Duro ka. Yan, palilaan na raw. Kape. Palilaan ito ang tanong nun eh. Balik ka pa. Jen! Saan kang tanong din ka? Balikan na. Natang sa mga nakabay nila naman ang ganda. Buat dili na niyo yung dili ko. Ito ang hindi na. Mineral, matiyan din. Hindi naman to, no? Aw yan! Parang ka naman din. Nagawa na rin. Kita man na rin. Sumanok na nga mo. Sumanok na nga kasi. Paano ang baso malaki? Kaya pa, kapit na mo, may pangarap na yun. Kaya gagawin mo ka.
Wala susi. Sabi niya pa rin eh. Ayan. Sakit na. Puweng. Hindi ba rin? Sa beta pa may kain. Balbak pa. Kasi di ba nandiyan? Puweng. What? Yan akong star. Kailangan na yung matiterapi ako pa rin. Hindi mo dyan. Sinabi ang tao ko din naman. Ganun yan eh. Wala mo, bilis ni May. Siyempre, sipsipin na lang. Hindi pa kulom yung. Bumula yun. Hindi na magandang ba yun. Siyempre, makuhin na lang eh. Siyempre, ko tayo nanin yun. Bata, may pa. Pati niyang walk. Ayun, malibayan ka ako. Hindi ka ba din eh. Wow. Dati ako sigang tayo, di ba? Importante mapag-umarin mo na. Masyado mas kanalitig pa. Kalula. Punta mo kaya, Jay, gawa ang kate. Doon. Lagom niya. Kaya na luz pa. Ano ba ni Pinon? Pero pa, wanita pa tila pa kaya. Kita biglang mamayad eh. Biglang mamawas.
Eh, pasmaya tao na. Ano yan? Alin dala mo? Alin lang. Lalamay mo po. Kaya, masakot siya. Kasi hindi ko nga pagaling. Effective na daw. Hindi ginaling eh. Hindi ko nakapagaling. Kaya nakamakalini. Sinawa ng tao. Hanapin mo muna ako kami. Tingin na rin ba? Effective na daw. Oo. Sarap siya. Pero mas ito ka talaga massage kung therapy. Tapos tiyaga. Marami siya nga ma. Hindi na ka. Pare. Yan. Kuryente pa siyempre. Tsaka magkabila ng bunga. Itong bibi na matabila pa rin eh. Eh? Gusto ko ka ni pare. Sila natin yung siya na may pakliya. Isa pa na bangin eh pare. Kaya. Mga alcohol pa, sa alcohol, okay? Ayun ba? Ito yung matapa. May exit ito. Yung pa kini. Sabay. Kanya pa kanya. Tres, cuatro. Oh, kamu gagal mo rin. Bayari ko ba? Ginawa ko niya. Okay ba? So guys, ito po yung aming electric therapy. Ako kami nag-video therapy. Nagkakapi kami ngayon. Dito kami sa VIP si Ma'am Kevin dito kay Lorenzo. Lorenzo. Domingo pa siya ito kayo. Pero sige, siyempre, hanggang bukas. Baka Domingo. Suka. Domingo pare, 20, 27 ito pare. 19 nga yan eh. 20 pare. 21. Kasi biyalis nga, di ba? Binyag ng apo yun, Charlotte Angelic. O advance sa baptism and birthday sa kanya po si Charlotte Angelic. Ano pangalan? Hindi ba malagyan niya po na? Yan. Ewan ko lang, makapunta ako dahil marami tayong pasyente ha. Sa po.
Leo ko sa kanya ng bisyo pare. Ano pare? Ano pare? Sa kanya ng bisyo, Leo ko naman. Wala, may dyan eh. Tama rin ito naman. Kapagan. Scatter mo. Sayang. Yan ang kabiyasa, pag simaya ka. Pasko ka malay. Hanapin. Ang tunang ka para kanila mo. Dapat na... Sana mayaman ka pa, yan problema. Kailangan mo patamo para tamo pera mo. Oo, ay dahil pa rin mo yung kailangan. Marami na ako pagputak. Mas magtaka mo yan. Lilipas mo yung bulan. Wala akong ating ipon. Itang mo talaga, itang motor ko. Huling ito yung ating ipon ko. Itang motor ko. Hapon lang mo nito. Oo, ay ito yung apuntan ko. Interest na babawi ka lalo ang may kulang. Mababawi. Sabi pa lang nila pare. Ay ka. Kailangan mo yatin. Kape lang pa. Hindi mo. Ako pa yung kaya ako makakaya eh. Kaya tali pa lang. Mabulan na ako. Tinod ko. Hindi kasi pare, hindi sa pare. Yung mindset na mo rin. Hindi may sama siya ng biyak. Alam. Yan. Saligang niya ito. Punyag kang pinaligang mo. O, alam ba pare? Ano ba, wala ako na eh. Mag-therapy ko na eh. Kung may nagagawa ko, atibayan na ako. Wala. Pare, puta. Mabakot ko. Puta, akin mo lang pare. Yan ako makabili. Makabayag na ako pare. Pwede mo mo tayo mag-kempo eh. Ano? Pwede mo tayo mag-kempo eh. Narinig mo ito, makabayag na yan puro. Wala na siya. Ayun na, talaga. Matuwa ka na pare. Matuwa na mong tayo pa na polo. Bisyo ka, talagang tingka. Ano wala kaya kami bisyo. Sa ibigay. Oo, manakit ng libo, halimbawa. Buwa pare lang halimbawa. Kasi, ito naman naman ang tulang ka eh. Oo. Alam ko maliwala ang nangyari daw. Ano yun pare? Kung anong tulad ay Ito, bisyo. Sabi yung isipan niya. Kaya ka makabayad ng utang. Ano ka bisyo? Dapat, makati mo. Makati mo kang 20 mil na magmula pare. Mas ko din ang kaya. Ha? So, nakukita ba yun? Yung kasi sipon-sipon. Buti nga anak. Maliit dati ka mabi. Hindi masakit ng anak. Lalo ng wala asawa. May problema na pare. Kaya nga rin kasi pare. Gratis. Dapat siya nga, talaga yung nga pong Akilalim ng nga pong Anak, may niwala ka, may nang bataya, dinanak ang tayo. Kaalaman. Dinanak ang pagpunta ko sa sarili. Pag iwana ka. Kasi nga lang pare yan. May aplikay, abay may sarili mo. Hindi may abay. Pwede nga mo na, abay na ka. Hindi mo sabi na ako, parang sabi na ako pare. Nakuha mo ng apps. Kaya ako nga pare. Hindi lang alam. Yung skater. Okay, panakuha na ka na. Yan yung na. Mamuhay ka na. Mamuhay ka niya na. What the heck? Manal ba na ako pelikula man sila? Limang na ako. Kapukasan. Kaya may gano'n. Dati, kahit kasi pare, skater nyo. Kapukasan na napakirap. Wala mo na kapakiram kayong mundo. Tumuha ka pare. Wala nga sa'yo na pare. At least yan, nagtaot ng aking pera magsilap. Ito kaingitan. Inspirasyon ako. So, ang gagawa niya magkailangan na. Ano problema niya? Kasali siya naman? Oo? Kaya mo yan.
ginagawa. Oo, wala, dali na yan. Ginagalaw niya. Isa kasi tumor kang stroke, katang pasyente. Ibig siya galing wala. So, kita nga lakad therapy, nagawa mo. Sopan mo. Ako pinagkita pasyente mo ulit. Sopan niyo ko. Kita nga lang ako, gawa niya yung exercise. Sabi na yan, tipil. Ahora yan, tipil siya mo. Kaya di na ganda, bota. Swimming yan. Yan na din. Swimming yan. Kasi, gaya mo ba eh. Ika, ko mayaman pero gagaling ka, bakit? Ating kang kaparan isa. Kung sasabihin ko gagawan. Kaya mo kasi nga pinagpere, matamad lang. Maama nga na pambawal. Dua. Number one po kayo customer. Number one po kayo ng mama, ako mamang bawal. Bawal na. Ako mamang kontra. Kasi mga kayo po, tawag agad doktor, ba? Sabihin na kaya kayo yan eh. Ako mamang kontra. Ako mamang pang kontra. Yan ba na rin? Kasi siya may mag-therapy, o ako gagaling. Mga kasing kontra eh. Kanya po yun. Hindi gagaling, hindi niya gagawan. Mamang kanyang kontra. Mamang kanyang palim, di ba rin? Masari ko. Mamang kanyang tanong kanyang bagay. Kasi yung pamanggaling, nagtumulit ka na. Wah, yeah. Tandaan nyo si motor ng Mangkipinto po, travel stock therapy, ang hangad ko po ay makatulong at bumilis ang paggaling ng pasyente. Yun po ang aking purpose. Kasama pa natin ng Panginoon. Siyempre, walang po sa lahat yan. Kung kukontra ka, walang mangyayari. Susunod po tayo sa ating programa at ginagalang po natin ng mga doktor. Kasi po, nag-undergo po tayo ng DOH, Licensed Massage Therapy, yan. Kaya, kakakibat yan, magkaka-coordination yan. Hindi pwedeng one bago lang, hindi pwede. Kailangan meron pa rin check-up. Diba rin? Dadaan ka sa proseso. Kung high blood, kailangan meron pang gamot. Saan mo lang yun? Hindi pa rin. Sige, pwede na siya sa sarili. Bawang mo. Ano ba ako? Wala na. Disabo. Ay. Wala pa bigla na yung masiguro. Malak mo ba? 1,000. Ano? Sabi tayo ko therapy ngayon, malang yun, ba? Kasi, kakaya na eh. Professional natin eh. Lisensyado natin eh. Kumara niya rin lang. Kumandali ni doktor, di ko yung sigurado. Ang nakikita kong mabilis dyan nagagaling dyan. Taga-distribuan si Kuya Bong Castro. Medyo napapalakad ko na. So, ito yung posibleng mabilis kumain itong tao. Ito si Loreto, magaling na to. Huwag kasi ng Pilipinas na lang. Para hindi masagwa. Sagwa eh. Para trabaho ng gusto. Para sabi nga eh, pasalamatan po yun ang ating Panginoon Diyos. Ginagawa niya po. Tapos makapagtrabaho siya ng mahusay. Muna yung pagagawa niya sa pamilya, matulog siya. So may salesya niya eh. Manarapulin tayo kayo pare. Manarapulin tayo kayo tulog. Narapulin. Kumalik. Ang masales eh. Dadala ka siyempre. Receive quiet, pare Kenny. Alam mo na pare. Hindi talaga yan.
bukas. Lameta nga pa sa pagaling mo kayong dudurog kagabi. Itampaw na ka na. Ginaling yan. Taga mo, may tuwa siyempre. Ito kasi nung nakapagaling pa nila. Hanggang magaling ka, magbuha ka, magaling ka. Okay? Pero nung nga pa, galing. Ikita, balo na. Yan, ganito. Kaya ako pwede na siya challenge na ako, may gano'n ka, anong puro pegaralan ko ako. Sino ba na ako, aral ako. Express o daw na sino ba? Manalbe ka, ating ginaling. Isipin, hindi ako. Ako mabagaling. Mas ala ka mabagaling naman. Maganda ito, maganda kaya. Kung na ito, ating mabagaling, ating po ako. Alba yung YouTube ko. Masaya ka, sanay ka mabagaling, ako mabagaling. Wala akong katibayan. Wala kang katibayan, eh. Isa lang ang channel, pare. Ay, nga po ko, siyempre, bibida mo yung nga po ko ngayon eh. Siyempre, nga po ko, best na nga po ko. Diba, hindi ba? Kaya magpagaling mo, kaya bigay nga po ko. Kaya ako manifest ka. Maniwan. Kabayan na ka. Pangadwaya, pegralan na po, diskarte yan. Pangadwaya. Kaya na Oo. Hindi ka nito. Nung nga lang may tsaka na. Ah, pare. Kaya na ka, taba na, makawil sila ka, pare. talang kwentahan. Kaya yung tawag na invalid to, pare. Pero siyempre, nihihaya ng Diyos yan. Sa mga taong umihilig, sa mga taong chisig, sa mga taong nagana. Ang Diyos gumagawa ng paraan para magkaroon ka ng himala. Oo, di ba? Kaya mo yan. Bata pa yata ako naman. Oo. Ano pang gumawa dito? Naulit. Dahil dito ka mo. Kamay. Hindi nga ito magic sleeping yakang ka na, pare. Matundo ko, pare. Hindi nga ito. Awa niya. Sabi ko pelikula namin. Ayan guys, si Mang Kevin napuyat. Nanood ang pelikula, YouTube eh. Nanood ang pelikula, pare, story natin. Nag-uot. Ewan kaya rin lang ay tanggol. Kasunta ka. Dinawan. So guys, advice ko po, ito maganda po talaga to, yung maligam-gam na tubig. No? Minom po tayo sa umaga bago tayo magkalmusan at least 30 minutes para po mag-detox po ng ating katawan. Nakakatanggal po ito ng mga buwis sa ating katawan. Pag-inom po ng maligam-gam na tubig. Yan. Sa pag-tulog din po, inom din po tayo ng maligam-gam na tubig. Yan. So kung makinain natin, at least mag-detox po ng ating katawan ang warm water. Ayan, nakakatulong po ng ang warm water. Ayan. Hindi mo nilimutan, mga subscribers natin ha. Bago kumain, inom na tayo ng warm water. Dali ba ba? Dapat 30 minutes pa ba? Bago ka magkape, dapat at least 15 o 30 minutes pa. Hindi pa marila. Wow, dali maligam ka. Wala tayo. Tsaka mo tira ng kape. Mahuwala na tayo na. Kita bilang. Tandaan niyo po na ang kalusugan ay kayamanan. Ano ba? Okay. Oo, mga pare. Toxin ang katawan niyo. Tubuhan. Mahal din na pare. Kaya naman pare. Hindi natin kaya tinapong. Wow. Tingnan na ako kaya. Pilita pare. Ano siya?
natin, may tangasin pa rin. Okay, hindi ka ba? Yan na nakapalit na pang massage skill ko mo. Ano na, lupas na nakang dire-diretso. Pinali, papinali. Pampinali. Tama yan, di ba? Ulo ka rin, ulo ka mo. Anong along gahon? Yan. Anong gabit, sir? Pagdulungan siya na, sir. Sa pinalaro mo siya, sir. Sa pinalaro mo siya. Pali na ni sabi niya doon kita. Ano, sir? Kapali ya kan? Sini yata kaya na eh. Ini kaya. So ito pong speed recovery program na ginagawa ko sa mga pasyente, pinaghirapan ko din po yan. Lahat po ng pinag-aralan ko, combine ko po yan mga modality. Solidity, unit progress, kinensito po yan, massage therapy. Siyempre yung ating traditional hilot yan, namana sa ating mga kanunuan. Yan. So pinaghalo-halo po na yung modern mga taping yan. At effective naman po, may mga tao pong bumalik. Yan. So kung taga-tampuan ka, puntakin mo lang si Parin Loreto para ma-schedule ka sa therapy. Ito pa rin. Parang dito, ma-schedule ka. Sabi nga ba't manigil ka eh? Pati ako may ano mangan. Paano pa kung ba? Pwede man naman kasi ito ay skill natin. Inaral din natin. Kailangan tayong maningil. Kasi po, ginagamit ko rin po yan sa inupang pwesto. Makain po di po tayo at nagpapay po rin ng motor. Yan. Kung dilibre mo ko ng motor, tsaka pa, pwede. Baka naman. Yan. Yan. Sarap po ng mga tumutulong kay modernong mga kepe na walang sawag nanonood po ng aming vlog. Magpalay po kayo ng Diyos at mabuhay po kayo ang anak ng pamilya. Palakasin po kayo yan. Huwag niyong kalilimutan po na i-subscribe po, like and share ang aming YouTube channel, Modernong Mga Kepe. Pumuhin mo si Moreno. Si Maesters niya muna kay Sobra Perin. Yung sobra na ipo pera. Tutup ini nih para nih. Baik. That's it. Magsalit po, pare. Pare tayo. Hanggang sa muli po, ito po si Stroke Venezuela. Ay, papalo po sa inyo. Mga nyo ngayon po mga vlog ni Stroke Patients Loreto. Gawa ay yung mga malalangay lugar dyan. Yung upload ng konting kaalaman sa amin. Makakatulong sa paggaling ng ating pasyente. God bless po. Manood mo kayo sa YouTube. You?